Hello everyone! Welcome back to my channel! This is me, Princess Pen! So for today's vlog, mag-unbox tayo ng natanggap kong regalo last birthday ko from my sponsor. Thank you so much po sa ating sponsor. And ayaw niya magpa-mention. Yung kanyang regalo is cosmetic products. Wow! So I'm so excited kung ano yung laman ng box na ito. So we're going to open it together and let's proceed. So, we're going to open it here. Oh, dito. Yes, sirain na natin. Come on! So, ayan. Siya. From MAC! Oh my gosh, from MAC! Wow! Hindi po natin sponsor yung MAC, ha? Disclaimer lang po. Followers lang po natin sa ating YouTube channel. OMG, this is my first time to have MAC product. Wow, we were gonna try to open it. Okay. MAC, wow. So, ito yung kanyang laman. Wow, puro lipsticks. So, 3 lipsticks. Meron tayong bagong ili-lipstick sa ating nguso. Matte lipstick. And the shade is 641. Breathing Fire. Amplified cream lipstick siya. Out with a bang. Wow, ang ganda ng packaging niya, guys. Wow. May star-star pa siya. And this is Kiss of Star lipstick. We were gonna start from this one. Made in Italy. Ito yung shade niya. Ito yung unang try out natin. Starstruck. Tingnan natin kung may starstruck tayo dito. Oh, you're so funny. So, we were gonna try to... Ooh. May glitter-glitter yung kanyang package. Wow! Ang ganda niya! May stars! Wow! Amazing! Nakakaloka. First time ko talaga magkaroon ng MAC lipstick. Talagang from MAC shop. Kasi ang mamahal kasi ng MAC. Affordable naman siya kung gusto mo talaga siyang bilhin. Pero alam niyo naman ako, may certain budget ako sa mga bagay-bagay, diba? Kaya sa akin mahal. Try natin siyang iswatch. Oh, ganyan siya. Hindi naman siya super violet. Parang dark rose style siya. Paka-smooth niya. So, we're gonna try it on our lips. Ang bango. Ah, grabe, pang mayaman. Sige nga. Ang sarap. Wow. Ang ganda niya, guys, diba? Parang pwede rin siyang pang daylight. Pero more on ano siya, parang pang mga dinner or may party kasi nag-glossy siya or nag-glittery siya. Wow. At saka ang light niya sa labi. Sobrang light niya. Tapos ang bango-bango. Alam mo parang siyang cake. Cake yung amoy niya sa bibig mo. Sobrang amoy. Parang muffins yung amoy niya. Sobrang OMG. May bago na akong favorite. Siguro gagamitin ko to pag may mga lakad tayo. Thank you! Sobrang galing ng pumili, Parang ayoko siyang alisin, pero syempre, alisin natin siya para makita pa natin yung dalawa na shades. Let's move on sa second shade na itatry natin. So, ito naman yung Amplified Cream Lipstick. So, we're gonna open it here. So, try natin to. Uy, ang ganda din! Wow! Na-touch mo siya, parang naka-engrave siya dito. Medyo rough siya dito sa paghahawakan mo siya. We're gonna open it. Ooh! Wow! Guys! Sobrang ganda ng kulay niya. Parang ito yung nahanap kong shade dati. Swatch muna natin. So, ganito siya pag sinwatch. So, ganun din yung texture niya. Parang smooth din siya kasi creamy nga. We're gonna try to put on our lip. So, ang smooth. Grabe. Grabe talaga pag original, no? Maganda siya, guys. So, meron din pala siya dito sa may naka-loob ng continuous nitong nasa baba. A little light red ang style niya. Really light on our lip. Sobrang bango rin niya.
Halos same yung amoy niya. Parang mamon na kakabake lang sa oven. Ganun yung amoy niya. Ang ganda rin ng shades niya. Diba? Ganda. Pag red talaga yung lipstick mo, nakakaputi ng ngipin. Feeling ang puti-puti ng ngipin ko. Halos lahat paborito ko yung mga shades. Ang galing na pumili ng ating sponsor. Proceed na tayo sa last. Of course, yung Breathing Fire. Matte lipstick naman to. Bulat na black plain yung kanyang package. So, we're gonna try. Ito naman, pink. Para siyang candy. Barbie color siya. Swatch natin siya dito. Okay. Lighter siya sa lahat. Medyo nagkakahawig siya dito. Ito kasi medyo may pagka-dark dahil sa purple shade niya. And then this one is the lightest. So, we're gonna try it on our lip. Okay. So, iba talaga yung yung kapit pag matte, no? Kaysa dun sa cream. Ay, uy! Maganda din siya. Wow! So, ang lakas makababae nito. Super girly. I like this kind of shades naman. Wala akong problema sa mga lipstick kasi explorer din ako sa mga lipstick. Ang cute din niya. Bagay to pag mga daylight, summer or spring season. Is naka-dress ka na long dress or mini dress, diba ganun? Siya bagay. Thank you so much once again sa ating sponsor. Wala po akong masasabi kundi pasasalamat sa mga nagbigay ng mga regalo sa previous birthday ko. So ngayon lang natin na-unbox dahil na-busy tayo ng mga previous months. I really love those lipsticks. So first time ever ko guys in my life na nagkaroon ako ng MAC lipstick. Gagamitin ko lang silang lahat siguro pag mga special occasions kasi MAC, no? And thank you so much, of course, sa mga walang sawang sumusuporta sa ating channel. If you're not yet subscribed sa aking channel, yes, kung ikaw ay nanonood ngayon ng aking content, please don't forget to hit the red button there. Subscribe ka na now. And then, of course, if you want to be notified sa mga susunod kong upload sa aking mga activities here sa channel, please don't forget to hit the bell button naman right there so updated kayo sa lahat ng mga activities natin here. Thank you so much sa mga walang sawang sumusuporta sa ating membership channel. So, salamat po sa inyong rejoin button sa mga bagong nag-join sa aking membership. Maraming salamat sa inyong mga suporta and tiwala. And of course, sa mga nag-super chat po sa akin. Maraming salamat po sa mga super chat and super stickers nyo po na sinend sa atin. And maraming salamat sa inyong time na manood sa aking mini unboxing na sobrang na-surprise ako sa cosmetic products from MAC, no? So, salamat sa ating sponsor na nagbigay nito. Hindi po from MAC mismo na company ha, sa aking kaibigan po na YouTube followers po. Ciao! See you again in my next vlog. Bye!